tayo. News na tayo. Channel 4. Tutok yan mo inika eh. Galing ka na eh. Alas kayo kitip na. Tara na, kala ko lang. Parang grotto sa Bamban eh. At saka mas mataas pa sa Bamban eh. Oo nga, parang Oh my God, ang tagal. parang ang tagal. Picture ako ni Grotto, anak.